Yo, what's up mga kaleki? Magandang araw sa inyo. Welcome back sa ating YouTube tutorial series. At sa video ito, ikikwento ko sa inyo kung paano ko nakuha yung una kong 1 million views dito sa channel ko. Tapos ituturo ko na rin yung natuklasan kong technique para magkaroon ka rin ng 1 million views dyan sa YouTube channel mo. So kung interesado ka sa video ito, ipagpatuloy mo lang ang panonood mo. Isa sa requirements ni YouTube na magkaroon ka ng 4,000 oras o 4,000 hours watch time ng mga video mo sa YouTube channel mo bago ka ma-approve sa monetization. Ang katumbas ng 4,000 oras ay 166.67 days o kaya naman 5.56 months. Ibig sabihin, mahigit 5 kalahating buwan or kulang-kulang kalahating taon. Ibig sabihin nun, sobrang tagal na panahon nun bago ka ma-approve sa monetization niya. Pero hindi pa rin nagtatapos. Siyempre, ang video topic natin ngayon ay paano ka magkakaroon ng 1 million views. So, mas mahirap maabot yung 1 million views kaysa dun sa 4,000 watch hours. Pero sa tingin lang talaga natin mahirap. Nasa isip lang natin kapag binilang natin yung mga oras na yon, talagang matagal, talagang parang imposibleng makamit. Pero kapag nagawa na natin yung mga dapat natin gawin, kapag sinundan mo yung mga technique na sasabihin ko sa'yo, ay isipin mo sobrang dali lang pala, napakabilis lang pala at mas mabilis pa kaysa sa inaakala natin. Ito yung channel ko noong June 16, 2019 at makikita nyo sa YouTube Creator Studio na meron akong 2,853 subscribers at during that time, na-reach ko na yung 4,000 hours watch time kasi meron na akong 1 million minutes eh. Yung 4,000 hours, kapag kinonvert mo sa minutes, magiging 240,000 minutes. Ibig sabihin, lampas na yung watch time ko sa requirements ni YouTube. Actually, 4 na beses, mahigit 4 na beses na mas higit pa yung nakamit kong views or watch time views kesa sa requirements niya. Ang requirements niya is 240,000 minutes. Yung channel ko, nakikita nyo naman, meron ng 1 million, more than 1 million minutes na watch time. So, ibig sabihin, madali lang talagang ma-achieve yung 4,000 hours requirements ni YouTube kasi 4 times na mas madami na nga yung views ko eh. Maliit lang yung channel ko, meron lang akong 2,853 subscribers. Ibig sabihin, hindi siya imposibleng maabot kahit konti lang yung subscribers mo or kahit maliit na channel ka lang. Madali mo lang siyang makukuha. During this time, kung papansin ninyo, meron na akong 214,000 views. Ibig sabihin, 20% na yan ng 1 million. So, ipag iti-times 5 ko lang yung 200,000, 1 million views na yan. So, para hindi ka na mahirapang mag-isip, sasabihin ko na sa'yo yung technique na ginamit ko para maabot ko yung 200,000 views na yan. Actually, madali lang siya. Ginamitan ko lang siya ng simpleng arithmetic o simpleng mathematics. Ipagpalagay na natin, i-round up natin yung subscribers ko. Gawin natin siyang 3,000 subscribers tapos yung views 200,000 views. So kapag kinumpute natin 200,000 views divided by 3,000 subscribers, kailangan ang pinanood ng mga subscribers ko ay 67 views bawat isang subscriber. So, meron lang akong 50 video. So, imposibleng magkaroon sila ng 67 views. Ano yun? Inuulit-ulit nila lahat ng video ko. Tapos, imposible rin na panoorin nila lahat 100% yung 50 videos ko. So, ibig sabihin, may mga nanonood, may mga ibang viewers na hindi subscribers. Sabihin natin approximately bawat isang subscriber sa channel ko ay pinapanood lang nila 30 video. So meron akong 50 videos, hindi nila type yung 40%, yung 20 videos na remaining hindi nila pinapanood. So may average lang per subscribers, nanonood siya ng 30 videos ko. Since meron akong 50 video sa channel. So, pag kinumpute natin yung 3,000 subscribers, bawat isa sa kanila nanonood ng 30 videos, so magkakaroon ako ng 90,000 views. So, from 90,000 views, meron pa rin kulang na 110,000 views since meron akong 200,000 views, di ba? So, yung remaining natin na 100,000 views, nanggagaling yun sa mga ibang tao na maaring napadaan lang, may nagustuhan sila isa or dalawang video, tapos hindi sila nag-subscribe. So, pwedeng maraming tao at wala tayong way na computein yun.
Pero alam natin na halos 50%, actually more than 50% ng views, sabihin natin 60% ng views sa channel ko ay nanggagaling doon sa mga non-subscriber. So hindi sila nag-subscribe pero nanonood sila. Okay yun, walang problema yun. So meron na tayong figure, sabihin natin 60% ng views ko ay nanggagaling sa non-subscribers at 40% nanggagaling sa mga subscribers. So, pwede natin computein ilang subscriber ang kailangan ko para maabot ko yung 1 million views. So, ang 40% ng 1 million ay 400,000 views. So, ibig sabihin, pag kinompute natin yan, yung 400,000 views divided by 30 views per subscribers, di ba? So, kailangan ko ng 13,333 subscribers. Pag nakamit ko yung 13,000, nag-times 4 or more than times 4 yung subscribers ko, maabot ko na yung 1 million views. Pero ang totoo, hindi ko naabot yung 13,333 subscribers. Mas nauna kong naabot yung 1 million views. Ganito yung ginawa ko. Di ba meron akong 50 videos. Imbis na mag-rely ako or umasa ako dun sa 50 videos na yon, araw-araw dinagdagan ko ng dinagdagan yun pa isa-isa. Every week nakapag-upload ako minimum 4 hanggang 5 videos during that time. Kaya naman dumoble, kumbaga exponential. Hindi mo na kayang computein, mas mabilis siya sa inaasahan mo. Pero kung doon ka lang babase, kung hindi ako gumalaw, nanatili lang yung 50 videos ko, hindi ako gumawa ng additional vlog or hindi ako nagdagdag, maaring maabot ko yung 1 million views kapag nakuha ko yung 13,333 subscribers. Since meron akong variable na pwedeng baguhin, pwede akong umasa sa numbers of subscribers o kaya naman pwede akong umasa doon sa numbers of videos ko. So since hindi ko kontrolado or mas matagal yung flow ng subscribers, doon ako nag-focus sa pagpaparami ng mga videos ko. Ibig sabihin, pag dinoble ko yung 50 videos, meron akong 100 videos. Sa computation natin, magkakaroon ako ng 180,000 views sa aking subscribers at magkakaroon ako ng 210,000 views doon sa aking non-subscribers. At syempre, gumugulong yan, padagdag ng padagdag, parami ng paraming tao ang nakakakita. So, hindi ko na naabot yung 100 videos. Naabot ko na agad yung 1 million views sa channel ko. Ang kailangan kasi magkaroon ka ng reliable subscribers. Yung subscriber na papanoodin yung video mo. Hindi man panoodin lahat pero majority ng video mo ay interesado siya. Kasi kung hindi rin naman niya papanoodin, mas mabuti pang mag-unsubscribe na lang siya kasi hindi siya nakakatulong sa channel mo. Sa bilang lang siya ng subscribers nakalagay doon. Pero kung hindi naman talaga siya interested sa channel mo, bakit, 'di ba? Bakit pa siya nandun? Kaya hindi ko nga talaga pinush, hindi ko na nga promote yung channel ko sa mga iba kong kakilala dahil hindi naman sila interesado eh. Kung ready na silang makinig or interested na sila sa mga pinagsasabi ko, that's the time na pwede na silang mag-subscribe. So sa YouTube, hindi mo kasi pwedeng pilitin yung ibang tao na sige na, mag-subscribe ka na sa channel ko, sige na, panoodin mo na yung mga videos ko. Hindi healthy yung paglago mo nun, hindi healthy yung pag-grow. So kung medyo nahilo ka sa computation natin kanina, kasi syempre mga numbers yun, tapos percentage, medyo nakakalito, di ba? Papadaliin natin yung equation. Sabihin na natin meron kang isang subscriber. So ang target mo ay 1 million views. So yung 1 million views, yun yung constant, yun yung target natin, hindi magbabago yun. So meron kang isang subscribers, kailangan mo ng 1 milyong views. At kailangan panoodin ng isang subscriber mo yung 1 milyong video na gagawin mo. Kailangan gumawa ka ng 1 million video. So, imposible yun. So, hindi rin naman mangyayari na isa lang yung subscribers mo. Dagdagan natin yung subscribers mo. Gawin natin 10 na yung subscribers mo. Ilang video ang kailangan mong gawin? Kailangan mong gumawa ng 100,000 videos. Imposibleng gawin yun. Hindi imposible pero baka 10 taon yun bago mo magawa. Isipin mo kung daily vlog, 365 videos ka lang sa isang taon. So 10 taon, 3,650 videos. So padamihin natin. Gawin natin 100 subscribers na. So 100 subscribers na, ilang videos ang kailangan mo? Kailangan mo ng 10,000 videos para magkaroon ka ng 1 million views. 10,000 videos. Kahit 30 taon, mahirap yata yun.
So, dagdagan natin yung subscribers mo since 1,000 subscribers yung requirements ni YouTube, di ba? Para ma-monetize ka. So, kung mayroon kang 1,000 subscribers at lahat sila ay nanonood ng videos mo, kailangan gumawa ka ng 1,000 videos. 1,000 videos? Parang imposible na naman yun. Hindi imposible yun. Sa totoo, maraming YouTuber na may million subscribers na meron na silang 1,000 videos. At kung ikaw makagawa ng 1 million videos, sigurado meron kang 1 million subscribers. So, sabihin natin, mahirap makakuha ng 1 million subscribers o matagal gumawa ng 1,000 videos. Ang next na decimal natin is 100 videos. Kapag meron ka ng 100 videos na nagawa at meron kang 10,000 subscribers, ibig sabihin, meron ka ng 1 million views. So, possible yon kasi 50 videos nga yung nagawa ko, di ba? Tapos, meron na akong maraming views. So, ibig sabihin, pag meron kang 100 videos, tapos meron ka ng 10,000 subscribers, meron ka ng 1 million views nun. Pero sabi ko nga, hindi lang naman yung subscribers yung nanonood sa'yo eh. Mas maraming nanonood na hindi nagsusubscribe. So, ibig sabihin, may mga napapadaan lang na tao na napanood lang nila yung isang video mo or dalawa, tatlong video mo. Tapos hindi naman sila interesado, kaya hindi sila nag-subscribe. Okay lang yon. Ibig sabihin, hindi mo kailangang magkaroon ng maraming subscribers para lang maabot yung 1 million views. Pero eventually, pag dumami na, tumagal yung panahon at dumami, lumaki yung channel mo, dumadami yung subscribers mo, yung isang video mo lang, kaya nang mag-produce ng 1 million views kasi meron ka ng malaking viewers. Marami nang nanonood sa'yo. Pero since ngayon, wala pang nanonood sa'yo, ang kailangan mo lang, ang kaya mong kontrolin is padamihin yung video mo. Pag nagawa mong meron ka ng 100 videos, for sure, meron ka ng 1 million views or higit pa. Pero syempre, gandahan mo naman yung video mo kahit paabutin mo lang ng 10 minutes, minimum 10 minutes yung video mo para naman may kwentang i-click nila. Kasi pag may i-click yung video mo, tagwa 1 minutes, 2 minutes, kahit marami pa yan, medyo boring or tinatamad mag-click yung mga tao eh. Minsan gusto nga yan, dire-diretso lang yung panonood eh. May ibang tao na gusto nila manood ng 3 minutes or may gusto nila naman na 15 minutes. Minsan 20 minutes video, bitin pa nga sila eh. So nakadepende yan sa topic, nakadepende yan sa tao. Ang sinasabi ko lang dito ay kung hindi mo kontrolado yung subscribers mo, may isa kang variable na kontrolado. Yun yung video. Kaya kung hindi mo kayang padamihin yung subscribers mo or konti pa lang subscribers mo, edi padamihin mo yung videos mo since dun ka muna mag-focus. Hindi mo na mamamalayan, napakadami mo na palang views. Actually, hindi ko na nga na-monitor eh. Lumampas sa 1 million views yung channel ko bago ko nagawa ng screenshot ulit. So, kung papansin niyo dito sa aking YouTube creator, sa analytics, estimated view ko ay meron akong 150,000 views sa loob ng 48 hours. Ibig sabihin, 2 days, 2 araw lang. So, kung i-times 10 natin yan, yung 2 days, times 10 equals to 20 days, less than a month, makakamit ko na yung 1.5 million views kung patuloy na mangyayari to, kung tuloy-tuloy yung ganitong mangyayari. Pwedeng mas mapabilis kung mas madaming mag-subscribe or mas madaming manood. So, nagbabago kasi yan eh. Pero importante kasi nga na minomonitor mo siya dito sa YouTube Analytics. Dito makikita mo yung progress ng channel mo eh. Naalala ko tuloy yung kapatid ko nung time na pinapakita ko sa kanya tong analytics ng YouTube channel ko. Kasi di ba yung requirements ni YouTube, kailangan magkaroon ka ng 4,000 hours o 240,000 minutes na watch hours. Eh meron na akong 1 million minutes watch hours, so more than enough na yun para ma-monetize yung channel ko. Ang problema, hindi pa nga ako na-monetize. So siya yung nanghihinayang, sabi, sayang naman yung views mo, sayang yung ganito ganyan, dapat may ads na yan, para kumikita ka na ng pera. Sabi ko, huwag kang mag-alala, marami pa naman akong video na gagawin, marami pa akong i-upload. So alangan naman pigilan ko yung mga viewers na manood sila ng mga videong in-upload ko nga yun. Pag in-upload mo, hindi na sa'yo yun. Pero nanghihinayang nga siya sa revenue. Sabi ko, bakit pa ako magmamadali? Sabi niya, mag-request na daw ako na magpa-monetize sa YouTube kasi matagal daw yun. Sabi ko, bahala na si YouTube. Siya na yung bahalang mag-monetize niya. Siguro yung monetize niya naman yan since nakita niya na meron na akong 4,000 hours watch time. Actually,
16,000 hours na nga to pag kinompute mo. Tapos meron na akong 2,800 na subscribers. Ang requirements niya lang 1,000. So higit pa sa requirements niya. Pero hindi dumadating. After 2 days, pumunta ulit siya sa bahay or 3 days. Sabi niya, kuya, wala pa rin. Sayang talaga yung views mo. Kung ako yan, papamonetize ko na. So, sinunod ko na siya. Nag-email ako kay YouTube ng request for monetization at kinabukasan na-approve naman. Kung hindi ako nagkakamali, na-approve ako ng June 19, 2019. Tapos, makalipas ang ilang araw, July 10, ito na yung YouTube channel ko. Meron na akong pera. Naabot ko na rin yung 1 million views. Meron na akong 1.4 million views during this time. Meron na akong 15,000 subscribers. Tapos, bumaba yung real-time views ko. Nakita nyo, naging 67,000 sa loob ng 48 hours. Ibig sabihin, dumami nga yung subscribers ko during this time. Kaya lang, hindi naman ako nakapag-upload ng 50 videos. Kasi, nung konti pa lang yung subscribers ko, marami akong videos na available eh. So, nung nag-subscribe na sila, napanood na nila lahat. So, paisa-isa na lang ako per day or every other day ako nag-upload. So, hindi na-sustain yung views na 150,000 views sa loob ng 2 araw. So, dito nakita nyo, 67,000. Naging kalahati. Lampas kalahati. Nangalahati yung views. Pero mas marami na akong subscribers. So, ibig sabihin, kung dun ka magfo-focus sa paggawa ng video, mas madali mong maaabot yung views at subscribers. Gumawa ako ng separate video, nandito rin sa YouTube tutorial series regarding dito sa kinita ko. Nakita nyo, 1,500 US dollars, diba? Ang bilis. So, medyo mahaba na rin tong video natin at sana meron kang napulot na technique para maabot mo na yung first 1 million views sa YouTube channel mo. At kung nagustuhan mo yung mga ganitong klaseng video, huwag mong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at see you on the next tutorial series. At maraming salamat sa panonood mga kaleki. Hanggang sa muli. Paalam!